So, good morning sa si inyo, uh, Yums 11.3. No? So, this time, uh, kayo yung pangalawang section pa lang na natuturoan ko ng, ng lesson 2. No? Kasi nagkaroon tayo ng adjustment na karang lunes dahil gawa ng meron, meron lang akong inasikaso. ngayon, uh, sabi ko kay ng ating uh, synchronous para kahit papano hindi kayo papag iwanan So, ang itutalo ang natin ngayon is about the disciplines and other branches of the social sciences. Actually, nagpahaging na ako na nakaraan ng mga disciplines and branches. Kung mapapansin niyo o natatandaan niyo yung mga uh, limbawa, yung sa field ng psychology, sa field ng anthropology, may binanggit ako doon mismo sa mismong uh, intro, uh, lesson introduction natin nakaraan. So this time, ang ang, ang gagawin natin ay eh, ah, uh, aralin natin dito is yung eto, Ito yung intended learning natin para malaman ninyo kung ano yung mga masasakop ng ating studies ngayon. Ngayon, number one is compare and contrast the various social science discipline in their and their fields. Next, discuss the methods of inquiry of the different social science discipline and then last is the illustrate or to illustrate the the historical foundation and social context that led to the emergence of each discipline. So, alam naman natin ang, ang ang ibig sabihin na ng social sciences, no? So, karamihan si inyo ay eh, nakapagkaroon, naka, naka, nagkaroon na ng idea about social science. So, ulitin lang natin, mag-recap lang tayo. Minit ko about social science, no? Ang ibig sabihin nito ay alam naman natin yung pinaka main main ano nito yung pinaka simple simplest A definition or simplest uh, a description ng social science is number one is it is more on society the study of society at the same time it is a study on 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 social issues and social solutions i mean it it uh, it gives uh, it reflects on on social issues and it gives on social solution no may social issues tayong kinaharap no sa society and then paano ngayon nagkakaroon ng social solutions no from the different fields or different different disciplines na na mismo sila ang sasagot kung ano yung mga katanungan natin sa society Naintindihan ba okay so this time no oh, nakita niyo naman diyan no oh, social science studies the historical cultural sociological psychological And even the political forces that shape actions of individual and their impact on society. So kung papapansin ninyo, itong mga to is part of the uh, social concerns, social issues na masasabi natin na ang social science ay eh, kaya niyang uh, ang pag-aaral sa society, no? Kaya nga social science eh, using of siyensya or scientific process, no? magkakaroon tayo ngayon ng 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 ng, ng explanation in terms of pang historical perspective, cultural, sociological, psychological and the political perspective. Diba? Kaya nga may inaaral tayo eh. di ba? Kung mapapansin niyo ang subject natin nakaraan is the Philippine politics and governance. So, paano nagkaroon ng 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 mga studies regarding, let's say, for example, in terms of political ideology. Di ba nag-conduct tayo ng study about the political ideologies? No? The political ideologies is an example of of, uh, combination of ideas and knowledge na, na pwede nating i-input sa society kung paano patatakbuhin is, no? is because of the ideology na naisip ng isang tao. No? kung paano patatakbuhin. No? Depende sa access ng tinatawag nating political spectrum. Kung ito ba ay may pagka-leftist o nasa rightist or even the center of the political spectrum. Diba? Naintindihan nyo yun, diba? No? And the the, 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 political ideology is normative. Ibig sabihin, hindi siya, hindi siya perfect na nagagawa sa isang lipunan. Ibig sabihin, let's say, for example, the communism. Alam niyo naman ang concept ng communism, 'di ba, bibi? 'Di ba ang, ang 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 ibig sabihin ng communism is communism is is equal, no? No, no. No, no matter what you are uh, tag dito, you are non-private on or on, on public, tama? Lahat 'yan, lahat ng pagmamay-ari ng isang private o privado o pampublikong tao eh, dapat ipagmamay-ari eh, ng lahat. Zero. Pero, pero kung mapapansin ninyo, sa bawat bansa, nagkakaroon tayo ng tinatawag nating normative way. when we talk about normative, hindi perfect na nagagawa yung ganung uri ng ideology. Kasi may mga complex of issues pang tinitingnan. Kaya tinatitingnan sinasabi ko dito, no? Etong mga disciplines na to, no? Especially nung mga binabanggit ko kanina nga, no? Let's say even the history, tama? No? 'Di ba? Yung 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 conflict, ay yung ay, yung nagpagkakaroon ng ano ng complex or complication in terms of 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 or sources sino ba talaga o ano ba talaga si Ros, ano ba talaga ang ginawa ni Rizal siya ba ay nag-retract o hindi inyong Yun yung best, best, example ng social social con historical conflict or history conflict no no so masasagot ito ng history kung mapapansin niyo lahat ng disciplines na yan sumasagot o sumasalamin sa conflict ng society period tama sumasagot yan sa social concern, social conflict, and social problem ng society. Kaya nga nabuo yung discipline na yan para maintindihan. Ayan oh, providing better understanding and appreciation of the conflict issue that face society. E eh, di ba sinabi ko sa inyo, social sciences is more on different facets of the society. Bawat katawan ng ng social science no? Sumasalamin yan para resolbahan ang katawan ng society. Naiintindihan ba ako mga anak? So, ngayon, let's find out, no? Ano-ano ba yung mga disciplines and branches? So, uunahin natin syempre yung, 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 yung from the top hanggang sa pinakalas. Actually, ito ay sham na disciplines and branches, no? the nine b at actually basic pa lang to pero marami pa. Pero ito yung pinakakilalang disciplines and branches of the social science. Hindi pa kasama rito yung applied. Alam niyo naman yung applied, di diba? Tatlo lang yung applied. Pero marami din ang applied, di ba? Pero may three basic applied social sciences din, tama? Ito yung tinatawag nating disciplines. O so yung kung tawagin natin ay merong nandun siya sa sa field ng pure social science. Number one, let's talk about the the study of the anthropology. The field of anthropology. What is anthropology again? Anthropology is the study of Asian society and the culture traditions. So, ibig sabihin pala nito, sir, may nag-aaral sa Asian society. Akala ko ito ay field ng history. Akala namin, when I talk about Asian society is nasa field ito ng society, ng, ng history. Actually, pwede din naman magkaroon ng emergence or kung tawagin natin ay overlapping ang history sa anthropology. Actually, ang ang, ang anthropology ay isa sa dahilan no kung bakit mayroong nakaaral or additional uh, uh, facts or additional theory or sabihin nating additional uh, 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 sources ang history no at na, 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 nakakapaggawa sila ng kwento. Nakakapag hindi lang basta-basta kwento yung totoong kwento based doon sa kasaysayan. Ngayon, tinutulungan ng anthropology kung ano ba ang buhay. Ano ang buhay, ano ang behavior, paano o ano ang kultura, ano even the biology or even the, the transformation of human and other species nasa ar o pag-aaral yan ng anthropology. Kung mapapansin ninyo, ang anthropology, hindi lang siya nagkakaroon ng overlapping in, the, in, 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 terms of history. Nagkakaroon din siya ng overlapping in terms of natural sciences. Tama? In terms of evolution. No? So, kaya nga siya tinawag na pag-aaral sa kasay, ng, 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 ng kalumaang tao o kasanayan kultura ng mga sinaunang tao kung tuwagin natin yung mga ancestors natin na kinabibilangan nila yung mga grupo ng mga ancestry. Kaya nga tinawag ang anthropology as agham pantao. Bakit agham pantao? From the Greek word anthropos, ibig sabihin human kind. And pag sinabing logos o logi, tama? Ang ibig sabihin ay study. Kaya nga tinawag siyang agham tao. Pinag-aaralan natin ang sinaong ng tao, ang pamumuhay ng tao, ang development ng isang society. Naiintindihan ba mga anak? Okay. So the study the way oh study the way culture traditions of different groups of people have changed over the years and requires knowledge of history eh, and kababanggit ko lang of the area being studied. So ang historian and anthropology nagkakaroon sila ng pagmamahala. Sana all may pattern. <laughs> Sana all may partner. <laughs> Di ba? So mabubuo natin yung konsepto ng anthropology. Ayon ito yung mga yun kung tawagin natin ay two major or two broad fields of anthropology. Actually, marami sila. Pero ito yung pinaka-typical na alam natin. The two broad fields of anthropology. Number one is biological anthropology. Saan naman ang nakapokus ang biological? Also known as biological anthropology. Na, teka lang, may pumapasok pa. No? Studies biological evolution of man. Provides explanation behind biological variations variety among contemporary human evolution. Eh bakit siya kailangan aralin ng human evolution? No? Napaka-importante nito. Na Dahil unang-una masasagot yung mga katanungan natin. Bakit? nito ah, example lang ito. Ah, bakit yung, yung yung katawan ng pagiging isang Asian Filipino eh napakaliit. Naiintindihan niyo? Pero ang daming nahukay na, na na, na, na fossil o sabihin nating artifacts or fossils na na, na makakapagpatunay na na ang tao ng mga sinaunang ninuno ng mga Pilipino yung mga originally mga Malayans no mga Malays no e, ang tatangkad paano masasagot yung katanungan natin na bakit ganito ngayon yung lahi ng Pilipino bakit ganito yung lahi ilahi ng mga Asyano na yun din niya Inyo example best example na pinokokus ng biology. Naiintindihan? Kaya nga ang biology, nanini hindi naman literal naniniwala, pero base ito doon sa pag-aaral ng tinatawag nating natural selection ni Charles is Darwin. Isa yan sa, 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 kanilang fields ng study, yung pag-aaral ng natural selection. Actually, there's a lot of, of, of uh, uh, st uh about, uh, study about uh, evolution o man. Pero ang pinakamalapit na na, na sabi hindi ko naman literal na sinasabing perfecto, pero ang ang, ang pinaniniwalaan pa lang natin na na, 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 na pag-aaral in terms of of evolution kay Charles Darwin. Ma? Kaya nga ang mga anthropology hindi man agad naniniwala pero meron silang pag-aaral or basihan na no? pwedeng sabihin natin na ang ang human evolution ay malapit doon sa pag-aaral ni Charles Darwin. Intindihan ba? No? Yung species ng tao ba diba? Are you familiar with the, oh, the, tag dito, yung types of homo? Diba? ba uh, ano, ang uh, tanongin ko kayo, sa, sa lahat ng homo, ano, ano ang pinakamalapit na nalahin na ng tao? Yung pinakamalapit sa atin, sa types ng homo? Sapiens. Very good. Sapiens, di ba? Oh, ibig sabihin niya, actually, hindi natin malalaman na sapiens yung pinakamalapit kung hindi nila natuklasan yan. Kung hindi natuklasan ng mga under ng biological anthropology. Tama? inaaral kasi yan. Next, may tinatawag din tayong cultural. Ano naman ang cultural, sir? Kaya, from the word culture, anong kinaiba ng cultural sa biology? Ang biology, ang inaaral nito is the human species. Ang cultural anthropology, ang inaaral nito is the deep, ayan no, investigate and seek the to understand the cultural features of the society. Tinitignan kasi, although, ito sabihin natin, nagkakaroon din ng intervention, I mean, ng, nang ng, ng, overlapping or emergence yung dalawang anthropology na eh. Si ay bio, si biology natuklasan yung ganitong uri ng species. Ngayon, doon ngayon papasok si cultural anthropology. Itong species na to, nag-exist na kaya yung types of culture nila dito. Meron na ba kaya silang pinaniniwalaan? Meron na kaya silang set of norms, values na pinaniniwalaan or even the the, the fossils and relics na nana na, na, na nahukay eh nagamit kaya nila to. Gumamit ba sila ng ng, ng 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 panahon ng bato? Gumamit ba sila ng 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 ng, ng, ng bakal sa panahon ng metal? Gumamit na ba sila ng ng tanso sa panahon ng uh, na, sa panahon ng tanso. Naiintindihan niyo ba? So yun nga tinan niyo. The three sub branches of the cultural. Are, are you familiar with the, at uh, eh, pag sinabing ito nakikita niyo yung merong ano anong tawag dito? Anong tawag dito? Asteris ba tawag dito? Asteris asteris niyo asteris. May legend. Pag isang asteris uses fragmentary remains of the past pagkasinabing dalawa uses data gathered from living people. Ibig sabihin, itong dalawang ito, gumagamit sila ng fragmentary remains of the past. Ibig sabihin yung mga relics, depende doon sa mahuhukay na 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 nakatuna na pati na na, na makakapagpatibay na na ito yung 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 relics na to or remains na to na makakapagpatunay na meron talagang kulturang nag-exist. Pag sinabi kasing etno, itong isa, yung dalawa, yung nakadalawa, ibig sabihin nito, Uh, ini-interview or nakakakawa sila ng, ng, ng data doon sa nabubuhay pang tao na bilong pa doon sa lumang kasanayan or ancestry na ginagawa. Tingnan niyo ba? Okay, so unahin natin ang an archaeology. Ano, what is an archaeology? Alam naman natin archeology Indiana Jones, ano pa ba? Tomb Raider. Are you familiar with the movie of Tomb Raider? Si Lara Croft, di ba? ano si Lara Croft doon? Actually, the, si Lara, ang kwento ni Lara Croft doon is isa siyang archaeology. Kung baga, ang tatay niya is are isang archaeology din, di ba? Sinundan niya yung yapak ng kanyang ama. So, kung ano yung kadalasan na trabaho nila? Eh, di ba naghahanap sila ng mga, ng mga kung anong-anong artifacts and relics, no? And even the fossils, ba? Diba? Na para lang mapatunayan or meron ng kasagutan sa kanilang mga katanungan. At ito ay inaaral kakabuo sila ng, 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 ng isang konsepto. Kaya nga nakalagay dyan, six to dapat reconstruct the past. nire natin ang isang nakaraan. Tinitinan natin doon sa mga napulot nating gamit, doon sa mga napulot nating remains, no? Ng mga, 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 dinaan natin sa, sa anong tawag dito sa carbon dated, di ba? Kasi naming carbon dated, ito yung ito yung pamamaraan kung papaano anong araw, anong taon nag-exist yung isang gamit. Tama? Carbon dating, di ba? uh, familiar kayo sa carbon dating, di ba? Mga ginagamit ito ng mga historiador. At ginagamit din ito ng mga mga anthropologists under ng archaeology. No, para malalaman, di ba? Lalo na ngayon, advance ng technology ngayon. Hindi malabo na ma-detect agad kung anong panahon ba na ng isang bagay na to at anong siyempre babalik sa biological anthropology sino o ano ang katapat na na, na na, araw o taon ito na buwan, uh, kinabibilangan yung yung gamit na yon halimbawa ito ay panahon ng ganyan nabuhay na yung mga, mga ganitong tao. So, ibig sabihin, itong mga taon to, ginagam possible na ginagamit na nila yung ganitong uri ng gamit. No? So, nagkakaroon tayo ng reconstruction. Kaya nga, you know, trace the cultural changes that took place and the reason behind the changes. Kaya nga, sasabihin, ah, itong gamit na to, ah, feeling ko ito'y ginag... Ah, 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 familiar kayo sa sa mga relics like manunggul jar. O di ba ang manong jar ay ginagamit ito sa burial? Tama? Hindi so, ibig sabihin nito, nung mga na napulot dito sa Pilipinas, pinapatunayan lang natin na uso na pala ang ang burial system. Naiintindihan? So hanggang ngayon, ginagamit pa rin natin yung burial system na yan. Tama? Lalo na yung mga gumagamit ng jar in terms of, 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 of cremation. Ha? Kinikremate ang tao. Di ba? So di ba naiintindihan nyo ba? Opo. Matitrace natin, no? Ay, yung ganitong kultura pa lang, possible na nag-exist na ito ng mga panahon ng mga sinuunang Pilipino. Kasi may napulot ng na manunggol eh. E kung hindi napulot na manunggol, so mapapatunayan ba natin na may gumagamit na ba ng, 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 ng uri ng burial jar? Pero wala. Ganun naman tayo eh. Pag may napulot tayo, titingnan natin, aaralin natin, at doon tayo magkakaroon ng conclusion. Next, What is anthropological linguistics? Ang anthropological linguistics is study of language, no, in society and communities where language may or not be written. Emergence, divergence and di that and the changes of the language across the time. Ibig mean, sabihin, tinitingnan dito, no, inaaral dito yung mga different various or different varieties over time, no, or across the time, no, ng isang language. Let's say for example, me read the... the, the di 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 di, tag dito inscription no na natinatag natin baybayin tama baybayin is an example of ant uh, inaral ng mga anthropological linguistic pwede din archeol oh, sabihin natin napulot ng archaeology ang archaeology makikipagkatulungan kay anthropological linguistic kasi hindi hindi sapat ang kaalaman ni anthropology ni archaeology para basta. Although mayroong mga ar archaeology na nagtapos o minamaster din anthropological linguistics. Actually itong tatlong 'to kaya ng pagsabayin niyan eh. Not even did the biological anthropology. Ang lupit, no? 'Di ba? At maraming anthropology ang historyador. Na hindi din Ngayon inaaral nila itong alin bawa, yung baybayin, saan ba nakikita ma example na malapit na ng in inscription ng baybayin? Eh, di ba sa Manong Gulger, di ba may, may baybayin word doon sa ano? Doon sa taas. Ang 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 paliwanag ang nagkakamali nung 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 nung, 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 nung ko ng seminar ng regarding sa reading sa Philippine history. Ang ibig sabihin daw ng manunggul ng nung nung, nung, nung ibig sabihin sa taas no ni eh, ito daw ay patungkol sa isang paglalakbay ng isang kaluluwa no na iyahatid sa sa kabilang mundo. Kaya nga mapapansin niyo 'di ba sa manunggul jar 'di ba may, may isang bar barko bar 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 like bangka no isang balangay na may magsasagwan kasi meron doon isa nakasakilang. Yun daw no, yung mga paniniwala na yun yung kaluluwa yun ay yahati do sa, sa, sa magkabilang buhay. Naiintindihan? Oh, familiar kayo sa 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 Laguna Copper Plate. I-research i-research yung manung ano Laguna Copper Plate. Yung Laguna Copper Plate Uh, isa itong inscription at ito ay naka malapit din sa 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 inscription na sa sa sa, sa Asian ancient uh, uh, dito Asian Sanskrit ng ng ating ninuno na lumalabas na itong itong language na to or itong types of language na to o communication na to ay ginagamit na rin ng mga ng, ng mga sinaunang Pilipino at itong manung uh, itong Laguna copper plate nito ay patungkol do sa isang upang. Okay, can you imagine? paano naintindihan yun? Paano naintindihan ng anthropological linguistic yung isang gunung uri ng, ng, ng inscription? Na hindi niya inaaral ng isang linguistic. Kaya nga, from the various or across the time, nagkakaroon ngayon ng paniniwala na nagkakaroon ng pagbabago sa ating ating komunikasyon. Kaya nandiyan ang tulong ng mga anthropological linguistic. Naiintindihan ba? Eh, how about the ethnology? or study of marriage custom kinship patterns no economic system religious rights of the cultural groups and compare with the way of life of contemporary society marami pong sub branches na to ng cultural na hanggang ngayon nag-e-exist karamihan sa kanila ang inaaral nila yung mga cost, uh, custom culture ng mga indigenous people ngayon In, inililink nila it although yes nililink din nila ito in, in terms of past kung tinitingnan nila kung ito bang ito bang custom set na to ay nag-exist noong mga panahon na to at bakit o saan nila ano yung origin ng isang custom set tradition na to naiintindihan no ba example the, the marriage custom actually yung tinatawag nating uh, anong tawag dito sa maraming kinakas madami yung, yung poly poly polygamy di ba mga polygamous uh, even the polygamous mata matagal na ang polygamy eh tama ngayon, tinitignan ng, nang ng mga etnology kung ano, ano ba yung mga mga group of people na gumagamit pa ng polygamous system. Tama? And even the Muslim ay gumagamit ng polygamous system. Tama? Hmm. Naintindihan? Incest system, yung pagpapakasal ng isang ng isang tao sa kanyang kamag-anak. Di ba? May gumagawa niyan, di ba? Religious rights. Yung mga, hindi ko naman, actually nga, ito nga masakit. Mga karamihan ng mga Espanyol ay sinabihan ng mga Pilipino na may isang paganista or pagans, mga barbariko ng mga panahon na sila ay pumunta rito. Eh kasi hindi talaga nila maintindihan yun. Dahil wala, hindi naman talaga natin originally uh, religious rights ang, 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 ang pagiging isang kristano. Ngayon, binansagan as paganiista or, or, or barbariko ang mga Pilipino. Which is hindi. Mali yun. Kasi yun ay isang ah uh, karapatan. Tama? Although well, hindi pa naman nila alam na ganun pala ang uri ng karapatan o may ganun pa lang uri dapat na karapatan. Pero, eh, siyempre, no? kilala nyo naman ng mga ninuno natin, di ba? May pagka-animista, di ba? Mga naniniwala kung saan-saan. Pero hindi iyon isang kabaliwan. Diba? Yan, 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 yan naaral din ng mga ethnology. Yan. Economic system, socio-economic rights ng mga bawat bawat uh, ninuno, no? Tinaaral din ng mga kinship patterns, no? May nag-exist na palang nuclear nuclear family no wonder. Ganun to pala, ganun, yan, ganyan, ganyan. Diba? Naintindihan ba? Naintindihan nyo? Okay, next. How about, ayan, ito, the, the, uh, the prominent, of the, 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 prominent figures, ito yung mga nasa likod ng pag aral no? At tinatagori tinata ang, uh, parang, hindi ko naman sila literal na leader, pero sila yung uh, parang nag-nag, nag-boost or nagsabihin natin nag nag anong tawag dito yung talagang nagbigay linaw pag pagdating sa mga ganitong uri ng disciplines. Si Franz Boas ay tinaguri ang the father of modern anthropology. Ayun ang tsura niya. Next, economics. Economics. Ano naman natin ibig sabihin economics? Lahat naman tayo nag-economics, di ba? Tama? Nakakawala ba kayo ng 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 pag-aral ng, ng economics nung aralin panlipunan? So i karamihan sa alam na ang ibig sabihin nito, di ba? akti Economics makikita ito kahit even, even our house eh, even our household eh. Tama? Even our home. Makikita ang ibig sabihin ng economics. Ano ba economics, sir? A study of efficient allocation of scarce or scarcity resources in order to satisfy the unlimited human needs and wants. So, ibig sabihin pala nito, sir, pagdating sa pag-aaral ng pangangailangan, pagkakagastusan, no, at pangkabuhayan ng isang tao ay inaaral din pala sa social science. Yes. Dahil yan ay parte ng social, at hindi yan malabo magkaroon ng social conflict. Hindi yan malabo magkaroon ng social issues. Hindi yan, magkaroon, hindi yan malabo magkaroon ng social question. Tama ba ako? Diba lagi nating katanungan? Lagi nating katanungan? Eh bakit sinasabi ng presidente ang GDP mataas? Ba't hindi natin nandam? Di ba? Oo. Oh. Oo. Oh. Ano ba ang tamang pamamaraan para maingat ang ekonomiya? Eh, di ba may mga graphs tayong ginagamit? Yung mga ekonomista, ang galing nilang mag magsukat. Diba? Para, actually, may gumagamit din silang ng mat eh. Kung titingnan natin. No? Umu-over um, -over the din sila sa ibang disciplines. No? Naintindihan? Huh? Kaya nga, from the Greek word, oikos, ibig, ibig sabihin ng oikos, o more household. And nomosonomia management. No? Paano natin i-manage ang ating kalagayan sa pang-araw-araw na to? Sa tahanan, paglabas, kakain tayo, paano tayo kukuha ng pambili, no? Anong trabaho ang pipiliin, no? Naintindihan, yan ay part ng economics mayroon tayong tinatawag ng scopes. When I talk, about scopes, ito yung, kumbaga, eh, eh, nahinati ito sa dalawa para mas lalo natin maintindihan kasi napaka-complicated pag-aralan ng ang, ang, economics. Kaya ito ay hinati sa dalawa. May tinatawag tayong micro at tinatawag ng macro. Ano ibig sabihin ng micro? Ayun nga. Bukod sa sa explanation na yan, ano ang, ang nalalaman ninyo sa micro? Maliit. Tama. Nagsisimula sa maliit. Eh, how about macro? Penglato. Pangkalahatan na. Malawak na. Very good. At least, may na, na, na naintindihan kayo nung aralin panlipunan. So, ibig e, ganito lang yan in simplest way. Microeconomics. Ito ay nakapokus lang ito sa mga maliliit na grupo o individual. So, even, even the, tag dito, the suppliers or bibigay ng demand no eh that, kung sabihin natin ito ay involved sa pagiging yung mga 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 tawag dito yung sabihin nating mga mga negosyante nung no? mapapa mapa, mapa under ng sole proprietor o partnership eh, they are belong on the microeconomics maliliit pa kasi yan mga yan no mga consumers ano yung mga consumers na yan tayo di ba considered ba tayo as consumers? nakikinabang tayo sa supply. Pagdating sa pag-aaral ng consumer supply demand, no, lahat yan ay nakapaloob sa micro. Kaya nga such as household firms, companies, and even the individual markets, yan pa lang, maliliit pa lang yung mga yan. So, hindi pa involved yung lahat about economics. Pero kapag kanilahat na natin, dito napapasok ang macro, pangkalahatan, ibig sabihin na na ang lahat. Tama? Okay. Kaya nga't macro, malaki malawak. Sakop ka na, lalamun ka na yan. Examine the behavior of the entire economy. Entire, when ito ka Entire, ibig sabihin yan lahat. Even the national income, even the, the the gross national product even the, the gross domestic product aggregate demand and supply inflation economic growth and even the unemployed and employment rate and even the underemployment rate yan ay nakapaloob o makakaapekto sa macroeconomics naiintindihan o oh, ito yung ito hinati na natin no? Ibig sabihin, ito na yung pangkalahat konsepto na binubuo ng pag-aaral ng economics. Number one is the factors of production. Tama? Even the land, no? No? The labor, capital, and entrepreneurship. No? Yan ay nakapaloob sa factors of production. Sila yung mga tipikal na na, na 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 na, number one uh, rule o may number one rule no kung paano nila pinangungunahan ng isang produksyon. Number one, number two is yung law of supply and demand. Alam nyo naman na ito, law of supply and demand. even the agreed demand and supply. Di ba may graph to? O. Oh. Pag sinabing law of demand and supply, di ba? Pagka mataas ang demand, yun yung kalalasan na pinabanggit sa atin ng mga guru natin. Pag mataas ang demand, ano mangyayari? Anong mangyayari sa supply? Bumababa kasi maraming ang demand eh ba? Diba? O, oh, sabihin nating ang dami nagde-demand sa ganitong gamit. Pero umiipis ang supply. So hindi kaya ng produksyon. Eh how about na marami ang supply? Ano nangyayari sa demand? Pag sabihin natin na overproduct na overproduction ng supply, ano nangyayari sa demand? Bumababa. Although hindi naman literal bababa agad, pero may bumibili at may kumukuha ng services, pero Kumbaga hindi nag nagpupumapanay yung supply at demand. So ibig sabihin nito, yun yung ibig sabihin ng tinasabi nating law. Ay even, pag sinabi nating aggregate, no, the total sum. Ito na yung sum. Pag pag sinabing sum, yung total no ng pagpurchase, no, total ng pagbili doon sa isang services. Ginagrap din 'yan. 'Di ba? Next, alam nyo naman ang ibig sabihin ng gross domestic, gross national product o kung tawagin natin ay in simplest way, gawa ng Pinoy. Ito ano lang to ha, ano ko lang to, nabasa ko lang to sa isang ano, sa isang article. Ang ganda nga ng ano niya ng kumbaga pag sinabi mong GNP, gawa, gawa ng Pinoy, maintindihan mo na eh paano? Pag gawang Pinoy, gawa ng Pinoy, ibig sabihin niyan, nakakaapekto 'yan sa gross national product. Let's say for example, pag sinabi nating GNP, sinabi ng presidente tumaas ang ating GNP. Ang ibig sabihin nito, yung mga gawa ng Pinoy, no, eh napapakinabangan ng ating bansa. Yung kinikita ng gawa ng Pinoy. Ganun na lang yung period. Naiintindihan niyo? Oh, let's for example, paano ba natin malalaman na na, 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 mataas ang GNP, GNP rate natin? Kapag ang isa sa number one na nakakaapekto sa GNP rate ay yung mga product and services na ino ng mga Pinoy either in uh, in our uh, inside and outside of our country. Mas maganda outside. Naiintindihan? Bakit? Kasi nakakalaki yun ng GNP. Pagbebenta ng alimbawa kung ang Pilipinas makabenta ng gamot ng COVID-19, malaking malaking tulong 'yan sa GNP. Malaking tulong sa GNP 'yun. Eh anong asik uh, ito? tanungin ko kayo, ano ang pinanlalaban ngayon ng Pilipinas para palaguin ng GNP? Alam na alam nyo yan. Laging bukang bibigyan ng mga ekonomista. Laging bukang bibigyan ng mga araling panlipon ng teacher niya. Very good. Oh. Bakit OFW rapid Ano dahilan? Very good. Napakagaling mo ah. Dapat sa'yo, ano eh, magkumlaw di ka. di <laughs> <laughs> <Ne> charot. Hindi <laughs> <Ne> -charot, <yan. laughs> charot yan. Very good ka doon. <laughs> very good ka doon, Suarez remittances yun bakit remittances? bakit remittances, Suarez? ano ang tulong ng remittances sa Pilipinas? ano sinasabi ng mga ekonomista? oo nga, oo nga, palitan nga oo anong, anong tulong ng remittances sa bansa? number one alam na alam nyo yan alam na alam nyo yan Anong naitulong ng remittances? sis? Pambayad. Tangu. <laughs> Tama ba ako? Tangu, ba? Diba? Tangu, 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 tangu. ba diba? Tama ba ako? Baka sabihin niyo mali ako. Tingnan niyo lang. Mali ba ako? Tama. Eh bakit, sir, pambayad ng utang? Hindi ba natin pwede ipambayad pambayad ng peso? Nagigets niyo ba yung point out ko? Bakit utang, sir? Pwede naman. Pero bakit kailangan ba ibayad natin yung mga remittances sa utang? Bakit hindi pwede peso? Pwede naman peso. Ang problema, alam nyo kung ano problema? Ito. Ayan o. No? Very good, Fatima. Ano yung in-highlight ko? Ano yung ko sa share, share, share screen ko? Inflation. Very good. Inflation eh. Diba? Ano ang inflation? yung value ng ating product eh hindi ka hindi naman literal na kaya kayang bilhin ng pera natin kaso mataas taas ng pataas ng pataas ang mga panahon na, na, na dumadating sa buhay natin ang mga ang mga value ng gamit na to ito eh mataas cellphone nga lang ang taas na ng ang taas na ng value nito eh pero na depreciate yung mga yan kasi habang tumatagal lumuluma bumababa ang value pero kapag bago mahal yan Lalo na kapag ka may mga advancement na inilalagay dyan. Tama? Nakakaapekto yan sa G, sa GN product natin. I mean, doon sa pinambabayan natin ng utang. Hindi kasi pwede ang peso dahil natatapakan ng dolyar ang peso natin. Dahil sa mga products na dinilulunsad sa buong mundo. Dahil domino effect yan eh. Ngayon, sabihin natin, sabihin natin na uh, 1 million dollars ang utang ng Pinas. Tapos, ibabayad mo. Hindi mo pwedeng ibayad yon ng 1 million peso eh. Bakit? Hindi naman katumbas ng peso ang dolyar. Magkano ngayon ng peso sa dolyar? 50, 50, pesos ba? Tama ba? O 48. Ngayong araw. Wala pang nilalabas ang ano? Ang, ang ano? Uh, ang tawag dito? Ex-tax commission? Wala pa? 48 no? Something, di ba? Uy, sumagod yung mga anak. 48 ba? Ang ah, alam mo, na No, 50 noon, taas 'di ba? 'Di diba nga nag-52 'yan? Pag nag-52 'yan, nako, grabe. Sagad-sagad <laughs> sa inflation niyan, mga brad. 'Di ba? Hindi mo pwedeng ibayad yung 1 million pesos sa 1 million dollar utang ng Pinas. Ang gagawin ng ng Pilipinas, kung magkano ang katumbas ng value ng 1 million dollar, ganun ibabahid ng Pilipinas. O sabihin mo 1 million million dollar, times mo ng 58 pesos 'yon. A 58, 52, a 50 sino ah, ah. <laughs> may ano diyan uh, kakalculate ko ha ikakalculate ko may ako sa math eh o yung mga paunahan tayo mag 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 ano, mag compute o oh, 1 million tama ba ako ng digit times mo ng magkano yan? 50 sabihin natin 50 puti oh, ng 50 million 50 million tama ba ako 50 million ba oh, 50 million nga so 50 million peso ang kailangan ibayad sa isang dolyar diba kaya may Sir, ano po ba kasi yan ng pagtaas o pagbaba? Depende kasi yan sa sa prod, sa pra, ang kadalasan kasi diyan anak is the product, no? The product, no? Kadalasan ay product at ang kadalasan na, na, na nakakaapekto rito is yung yung yung, yung tawag dito yung paglaban ng economy ng, ng ng isang bansa laban sa mga competitions sa iba't ibang bansa. Naiintindihan? may possibility lalo na kapag ka ito ay lumalaban sa palakasan ng investment. Doon ngayon nagkakatalo ang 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 paglaban ng ekonomi, ng ano ba sabi mo, yung paglaban ng pagbaba ng piso sa sa ang pag ang pagbaba ng currency sa isang sa isang bansa. Ganun 'yun. Ngayon, lalo na ngayon. Ang Pilipinas ngayon. Dumadaing ngayon sa sa mato ngayon sa sa paglobo ng ng, ng pandemya, nakakaapekto 'yan sa inflation. The more kasi na nawawala ng trabaho mga Pilipino, no? At kapag ka ang mga kumpanya ay nagsasara o bulumiit ang kanilang kita, no? Patay na. Wala na iwan na 'yan. Ngayon, balik tayo dito sa ating ating talakayan. Ngayon, kung dolyar ang ibabayad mo or iba pang currency, halimbawa sa Amerika, ng Amerika tayo ng utang, at least, hindi na tayo mamamang problema. Hindi na tayo kailangan magbenta o bumili pa ng dolyar. Naiintindihan nyo ba ako? Hindi mo na kailangan bumili ng dolyar. Kasi ayun na yung ibibili mo na lang eh. I mean, ibibayad mo na lang. O, oh, sabihin mo may utang 1, one million dollar. Eh, kung pasabihin natin nakalikom ng remittances ng, ng dolyar ang Pilipinas ng 3. Alam nyo ba, itong 2020, nakalikom tayo ng remittances ng 33. Ano ba 33? Ano, nandito yung sa aking trivia eh. Trivia. Trivia. Teka lang, hanapin ko ha. I don't know kung million or billion eh. Teka lang, habusan ko lang ha. Billion. Oh my gosh. Billion ang remittances ng Pinas. Sarat na yung ano ko. Billion. No, ito ay Ah uh, legit source uh, sa isang uh, sa isang uh, uh, legit news company na na ang Pilipinas noong 2020 nakalikom ng 33 lahat-lahat na 'yan ah uh, over the times na uh, over the years na nagdaan 33 billion. So, ibig sabihin ng kumida ganyan Sir kaya na nating uh, uh, sabihin nating uh, hindi ano ah uh, ibig ibig sabihin ko ng 33 yung nalikom pero yung iba diyan na bayad na. yun yung total. Isabihin natin may natira diyan ang sabihin lang natin na may natira diyan ang 1 or 2 or 3 billion. At least meron na tayong may ipambabayad. Tama ba ako? Hindi na natin kailangan bumili. Naintindihan ba? So next, ano naman ang ibig sabihin ng gross domestic? Itong gross domestic, napakalakas lakas din ng impact nito. Ito, hindi ito ay may possibility na, na na ito ang isa sa dahilan na pwede pang makapagpaangat ng ekonomiya. Gawa dito sa Pinas. Yan. Anong-ano mga gawa dito sa Pinas? Pag sinabing gross domestic product, number one na piniling dito, yung kinikita ng isang individual. Magkano? Lahat ba may trabaho? Yan ang tinutukoy sa GDP, tama? Lahat ba may trabaho? Lahat ba rito, dito nagtatrabaho na? Ilan na nagtatrabaho dito? Kumikita na. Kahit maliit, ang importante kumikita. Di ba? At least, na, na, ang basihan kasi ng, ng GDP, yung sinasahod mo, katum, kaya mong bumili ng isang produkto. Kaya mo. Yun yung pinakamagandang epekto ng GDP. Kaya mong bilhin ng isang produkto. Eh paano sa pag hindi kaya? Ay, mahirap yon hindi ganun ganong kaganda ang GDP sa isang bansa. Bakit? Eh mahina investment niyan. Mahina production niyan. Hindi hindi tinatangkilik. Mahirap 'yan. So yung yung sahod mo bababa. Pag bumaba sahod mo, tumataas ang bilihin. Ang tanong, kaya mo bang bumili ng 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 isang kilong kung sabihin natin ang sweldo mo sa isang araw ay eh, 250. Tapos ang baboy, magkano isang kilong baboy? Magkano isang kilong baboy baboy night? three oh, 370 isang kilo yung sweldo mo lang 250. Kaya mo bang bumili? Kaya mo bumili. Pero hindi mo kayang bumili ng isang kilo. E ka pa bigas. Bibili ka pa asukal. Naintindihan nyo? I e, guess nyo ba yung pinapoint out natin? Hindi nyo kaya mong bilihin ng gawang, na Pilipi gawang Pilipinas. Pero kung kaya nyo na makipagsabayan na dahil malaki ang inyong sweldo, kasi nga, sabi nga dito, the more na maraming investors, the more na maraming nagtatayo ng negosyo, mapaporen, mapaporen partnership o mapapuli fully Filipino ownership ang ang isang ang ang, isang company. Basta maganda pa maganda ang ekonomiya. Very good 'yan. Can you imagine, no? Ikaw ay sabihin natin na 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 hindi malabo kapag gagano ng Pilipinas eh ang ang minimum minimum wage natin ay umabot ng isang libo. Ang sarap noon isang linggo, may 5,000 ka na. Diba? Ang sarap nun. So, ibig sabihin, sa si isang kinsena, sumasahod ka ng sampo. Sa isang buwan, sumasahod ka ng 20. O sabihin natin, isagad natin ng one, one ang isang araw ng, ng, minimum, mga minimum wage. Wala pa yung mga ano dyan, na Yung mga above minimum. Diba? Sarap nun. Makakabili ka ng mga gusto mo mag mag, mag ka ng nang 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 10 kilong baboy imbak mo sa red. Mapamigay ka sa kapitbahay kasi nga ang pinagbabatayan natin ng GDP yung kakayahan mo. At yung binili mo nakakatulong din yun saan? Sa ekonomiya. Nagsisirkulate lang. Dahil yung mga pinambili mo pinambabayad din yun sa pro, sa sa materyales o o sa, sa pin, na, na product na services, at same time, din yun sa tao. Nagiging cycle lang. Naiintindihan nyo ba? At hindi lang Pinoy ang nakikinabang yung mga foreigner na nagtatrabaho dito. Basta nagbabahid sila ng tax. Tama? Pumibili din yung mga yan. Dito kumakain, nagbabahid ng kuryente. Malaki ang pakinabang sa GDP nun. Domino yan eh. Ang magulang nag-OFW magpadala remittances. Bongga. Diba? Sabihin natin ang tatay ninyo isang engineer sa isang malaking company sa ibang bansa. Magpadala ng, ng, ng sabihin natin si Quenta tapos napakaganda ng ekonomiya. Ang sarap no, no. napakaganda ng ekonomiya ng Pilipinas. Pero pinili pa rin ng tatay mo magtrabaho sa ibang bansa kasi talagang napakasarap, napakasarap magtrabaho sa ibang bansa. Pero mas mas pinili pa na, na magtrabaho doon at kahit mag-strong is ekonomiya ng Pilipinas, pag nagpadal ng 50 mil, isang bagsakan, no? Na all. No? Kaya mo bumili ng kahit anong gusto mo. Go convert ng into peso yung pera. So, makintulong din. Domino yun eh. Tama? Nintindihan nyo ba mga bebe? Next, national income. National income, alam nyo na may ibig sabihin ng national income. Eh. Magkano ang kinikita ng isang ban... Magkano ang kinikita ng Pilipinas nitong taon na ito? Diba? Pagsasamahin ng, ang kinita sa GDP at GNP. Yan ang base yan eh. Inflation, alam nyo na yan. Interest rate. No? Minsan nawawala ang interest. Minsan kailangan maglagyan ng interest sa isang transaksyon growth economic growth tinitingnan din niya may graph din na pinagbabasihan diyan employment unemployment and underemployment dapat tinitingnan din niya dahil isa yan sa nakakaapekto sa ekonomiya pag marami nagtatrabaho maganda ekonomiya pag mababa mataas mababa ang mababa ang mga, rate, ang ang mga employment rate magandang ekonomiya pagkang mga underemployment rate ay mababa ano yung sibi underemployment hindi akma ang tinapos ng isang tao o ang isang specialist uh, specs ng isang tao dun sa kanyang trabaho medyo nakakaapekto rin yun sa behavior domino effect yun. Kapag kan hindi niya gusto ang isang trabaho na to, maaaring siya ay mag-resign. Naiintindihan ba? Kaya nagkakaroon din ng negative impact sa underemployment. Halimbawa, example, example lang to, pero ito ay nangyari in, in, in real life. Halimbawa, ikaw, Jonalyn, nagtapos ka ng, ng social, social studies teacher. Mag-aaralin pa ng teacher ka. Nagkapasa ka ng, aral, ng ng, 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 license exam. Tapos eh, nangyari eh, hindi ka mapasok-pasok sa public school. Anong ginawa mo? nag-call center ka. Hindi ko nila lang yun. Hindi ko nila lang yun, ha? Napakamarangal na trabaho yon. Pero kasi, kadalasan kasi, marami nagre-resign kasi dahil sa sa mga kulangan ng, ng, ng bansa para, para alisin yung underemployment, yung i-align kayo sa tamang, nila, tamang landas na, tinatahak nyo. Hindi mangyayari yan. Kaya kadalasan sa, sa iba, na na, na, sila. Naiintindihan? o katulad nito. E iba, sabi daw nila, ang daming nurse daw na pig-graduate nilang mga nakaraan. Eh ngayon, hindi nila inalagaan. Kumong nagsipunta sa ibang bansa yung mga nurses na nagpag Kasi over, overpopulated na da daw tayo ng mga nurses eh. Ano nangyari ngayon? Kakulangan tayo ngayon sa, sa manpower. O, oh, nga nga. Naiintindi niyo ba ako? Kadalasan ng mga nurse. Nag-underemployment, nag-call center nag, naging isang uh, ganitong ganyan, naging manager ng ganito. Mas pinili na lang ng ganitong trabaho. Pero nung nangangailangan na nung kailangan yung field nila, hindi sila mahablot. Naiintindihan nyo ba? Kasi makaka-apekto yun sa ating ekonomiya. E, tingnan mo kung, kung sapat lang ang, ang mga frontliners natin at kaya talaga yung magagawa talaga at saka yung magandang benepisyo, walang problema. Domino effect kasi yung mga anak. Naiintindihan? Alam nyo ba kung ano, anong, anong ahensyo ng gobyerno ang nag-aaral sa economics? Alam alam nyo yan. NEDA. What is NEDA? Nakalimutan sa na. ng <laughs> Ang NEDA isang sangay na o independent body na nag-govern sa paglakap ng impormasyon paano maiaangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Sila yung mga fact-finding team kung pa paano mailalago o mapapalago ang ekonomiya. Sila ngayon nag nagdagsasabi sa sabi na luwagan ang, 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 ang medyo nung nakaraan, diba, medyo bumababa ng cases, luwagan na ang, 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 ang quarantine. Kasi bumababa talaga ang ekonomiya. Kaya ang recommendation ng NEDA, ganito, narekomenda nila sa IATF. Tama? Kasi nga alam nila Meron silang pinopodcast. Actually, meron na nga silang study eh, kung paano nila gagawin o papaangatin. Ang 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 presidente ibi manghihingi, kumbaga ang presidente economic advisor niya yung isa sa pinaka economic advisor niya yung NEDA. Nanghihingi siya ng advice doon. O sa ng NEDA o mag build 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 bill, ka. Pag nag bill, bill, build, build, ka, maraming trabaho ang makikinabang. Nainginigyan ba? Ang patayo ka ng mga kalsada para yung flow ng, ng, mga products maganda. Hindi yung sisira-sira kalsada kaya marami, maraming investors ang, ang umaayaw. Naiintindihan nyo? Yan. The prominent figures, Adam Smith, the father of modern economics, and John Maynard Keynes, the father of macro. Actually, si, Si ito si Smith siya yung nag invento ng graph pagdating sa great ah uh, demand and supply. Siya yung isa sa nag-ano nag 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 nagbigay ng nag-emphasize ng graph na yun. Tapos sa father of macroeconomics i si John Maynard Keynes. So wala na rin tayong time. So kailangan ko ng ano ngayon ganito gagawin natin. So next week no? mababibilisan na lang natin siguro or ma ma mahaba talaga to tingnan nyo naman slides so, ilan slides yan 46 so madami talaga to so aabot talaga tayo na sabihin natin na na sana matapos natin hanggang week no? so may naiintindihan ba mga anak may naiintindihan kayo so at least kahit pa paano may naiintindihan kayo sa, sa, sa mga naunang pang disciplines ang importante dito na kita niyo kung paano o paano nire-resolbahan o paano nagkakaroon ng emergence itong mga disciplines na to pagdating sa usaping society. Tama? Nakikita nyo, no? Ang ganda, no? Nakikita ninyo na pag kayo nagtapos ng pag-aaral at pumunta kayo sa mga ganito uri ng disciplines, ang sarap sa pakiramdam na nakakapagbigay ko, nakakapagbigay ka ng kaalaman na na na, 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 na mo kung pa, paano may intindihan ng isang lipunan. Naintindihan? No, diba? Kaya parang feeling ko oh, mga ibarito rito talagang ipo na ang ang pagiging isang social science major no? Oh, or, any field of social science mapa-applied and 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 pure sana all. So maraming maraming salamat sa inyo Youth 11P. Kayo ni record ko kayo ha kasi uh, magpapaalam lang ako sa inyo. Hindi ko naman pinakita yung mukha nyo. Ang ginawa ko naman yung PowerPoint. Paalam lang ako sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyo 11.3. Sana meron kayo naintindihan. So inabs? attendance. In abs, Inabiya ah, kung nasan ka man. Baki galaw yung baso. <laughs> Inabiya. Inabiya. <laughs> Nangyari sa babaeng to. Pasabihin nyo na lang si Inabiya. Attendance ha. Ayun, ayun. Delay lang, delay lang. Delay lang yung, ano ko, yung transmission. Oh, attendance ha? Yung absent na lang ang anayin mo sa akin, ha? Sa IPM mo sa akin para maganda. Huwag mo nang ilagay doon sa group ng presidente kasi natatabunan. Okay, thank you. Bye-bye, mga -bye. anak. Ingat kayo. Walang lalabas, ha? Walang lalabas. Bye-bye. Okay, bye-bye. ah -bye. uh, thank you. Sige na, sige na. Out, out na, out na.